Hi! Quick recap muna tayo. So first part, I talk about how to talk to people with different political opinions. Tapos yung step 1 ay know your main advocacy. This will act as the ultimate guide to the next steps. For step 2, join an organization. This will help you address the root cause and be surrounded by people with the same goals and values. Without further ado, ito na yung next step. So, number 3 na tayo. Study. Hindi lang sa advokasya mo mismo, pero pag-aralin mo rin yung lahat. Basta gain knowledge as much as you can. Especially kung may access ka sa internet. Yung knowledge ay nasa kamay mo na talaga. Kaya I urge you na mas pag-aralan. Kasi makikita mo rin yung roots kung saan ba nanggagaling talaga yung problema. Yon, unang option ay magbasa ka or manood ka sa YouTube. Ganyan. Kasi libre lang naman yan. Meron ding mga online EDs or educational discussions. Yung mga pros sa iba't ibang topics. I-discuss nila yung roots, ganyan. Depende syempre sa topic. So, ayun. Tapos as you go on, makikita mo yung connections ng yung struggles ng oppressed. Tsaka, ano bang mawawala sa'yo? Diba? Doon pala sa pag-org, alam ko naman, magkakaiba tayo ng parents. Iba't iba yung technique nila sa pagdidisiplina sa atin. Pero ito na lang yung tandaan nyo or driving force or whatever. Kung legal ka na, like 18 and above, yung buhay mo ay iyon na. Kaya, ikaw na yung talagang magde-decide. Tsaka tandaan mo na right ng isang tao yung pag-oorganisa or yung pagsali sa mga organization. Kasi nasa constitution yan. Kaya, huwag ka matakot. Okay? Number 4, donate if you can. Yung pagdodonate kasi, hindi naman kailangan pera. Pwede rin naman yung oras mo. Kasi pag kunyari, sumali ka na ng organization, magiging mas madali na yung paghahanap ng activities, gigs, or solutions na pwede mong salihan. Yun, so huwag kayong makulong sa idea na pera lang yung pwede mong i-donate. Number 5 ay get the word out. Invite as much people as you can. Ayun, let's help each other. Kasi kahit na privileged tayo and stuff, tao lang din naman tayo. And minsan, nasa-stuck din tayo sa one of these steps. So, tulungan natin yung isa't isa. Kunyari, unmotivated or nahihirapan sa advocacy nila or identity crisis, existential crisis. Yon, tulungan natin yung isa't isa. Number 6, lalo na kung student ka rin like me, correlate your studies to your advocacy. Find purpose in your course. Siguro sinwerte na lang din ako na since grade 10, parang alam ko na gusto kong in line with sustainability yung gusto kong kunin course. Yung course ko pala ay Agricultural and Biosystems Engineering. Yan. Pero kung nung time na pumipili ka ng course ay hindi ka pa talaga sure and, alam mo yun, 18 ka pa lang nun or 17 or 16 ka pa lang that time, hindi naman laging gets mo na kagad yung gusto mo mangyari sa buhay. Yun, find purpose in what you do. Kasi lahat naman ng course, may ambag yan sa lipunan. Okay? Tsaka na rin yun, productivity tip. Kung minsan you feel stuck or unmotivated, isipin mo na, hinihintay ka na ng mga tao. Hinihintay ka na ng masa para, iangat kung bansang to. Yung bonus na lang ay, you can actually do this right now. I-prepare mo na yung requirements mo para sa election, lalo na kung kaka-legalize mo lang or kaka-18 mo lang. Since quarantine, lalo na kung wala ka namang ginagawa. Diba? Kasi, let's give people what they actually deserve. Wait, hindi pala ako tumitingin sa camera. Lagi ako nakatingin sa inyo. Okay. Yun lang. Kaya natin to. Matatapos din to. Good luck sa atin. And, padayon.